tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala! Magandang tanghali! And shoutout sa lahat ng mga tito, tita, ante, angkol! Yes! Na ang background music sa paglilinis ay ang mga tugtugan nila sa bar nung araw. Ay, tama! Ay, naku, nakakaloka. Uy, pero nakakagana yan. Naglilinis ka ba ng bahay? Paminsan-minsan. Hindi, mas gawain siya ng girl usually. Uh-huh. Hindi, kung iniisip ko kasi mas naglilinis ng bahay yung asawa ko kaysa sa akin. Uh-huh. Pero iniisip ko kung ano yung mga background music niya kapag ka naglilinis. Kasi ganun yun eh. Dapat kapag ka naglilinis ka, meron kang ginagawa. Ganyan ka-importante yung music eh. Yung musical scoring ng buhay natin. Pwede kang ganahan o pwede kang malungkot. Tama. Pwede kang tamarin, di ba? Nagsiset kasi siya ng rhythm eh. Correct. Ano ba kung paano pagwalis mo kung yung music mo ganito? Just passengers. Oh, di ba? Walis. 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 Paano ko halimbawa sexy music? Ay, oo. Sexy music habang nagwawalis, di ba? Paano? Ayaw namin gawin. Ang pangit pong tingnan. Tawagin si Tanya Chinita. Pero totoo ka. It sets the mood. Yes. Yan, di ba? Naalala ko tuloy yung isa kong kaibigan. Kapag ka daw, ito na naman yung mga chinichismis natin mga kaibigan. So yung friend ko. Alam mo yun mga kaibigan, nakikinig. Hala, ako ba yun? Ito na naman tayo eh. Pero dun sa mga kinikwento ko wag na kayong masyadong parang feeling naman ninyo, alam na ng buong world. Splinok ba namin yung pangalan? At kahit naman sabihin kong si Aida yan. Correct. Kilala ba naman si Aida? Tama. Ano, walang ibang gagawin yung mga tao? Hanapin nila sa friend list ko yung Aida? Hindi, tsaka pasalamat kayo magiging inspirasyon ng kwento nyo. Ayan. Nakakatulong sa iba. Sa true, di ba? Nagiging baseline natin. Correct. So yung friend ko, Okay. yung husband niya kasi, di ba kanya-kanya naman niya ng parang POV pagdating sa kaseksihan. Yes. So yung husband niya, ang trip niya talaga kapag ka ang misis niya ay naglilinis. Gusto niya yung pawis, yan. Tumatagaktak yung pawis. Correct. Para daw nagsa-slow motion ng paligid kapag ka tumatagaktak yung pawis ni misis. Yung hindi daw fully made up, yung naka-chuk-chak lang yung hair. So ayun, nagkakaroon ng chuk-chak up. Tapos yung dadaan yung husband, yung tatampalin yung puwet. Tatampalin yung puwet habang nakatuwad kasi merong winawalis. At yun na nga ang background music. Kasi nga, it sets the mood. Kaya tuloy yung sabi niya sa akin, alam mo ba friend, there are times na yung bahay namin makalat na lang talaga. Sabi ko ba, hindi. Sinasadya niya na okay, ang pagkakagets niya, sa sobrang lagi kasi siyang naglilinis. Parang ganun. Ayun, kaya pala, kinakalat niya para lagi siyang maglinis. Kasi nga, para lagi may ganap. Pero kapag ayaw niya may ganap, sisiguraduhin niya daw na wala yung asawa niya, tas malinis daw ang paligid. Pero kapag halimbawa magulo ang dadatna ng asawa niya galing work, magulo yung bahay, alam na this. Pawis na pawis siya. Alam na this, ibang calories ang i-release pagkatapos. Nakakaloka. So, may mga kanya-kanya talaga tayo, 'di ba? Ako pag halimbawa, hindi naman ako lagi naglilinis. Ang lagi ko lang namang inaayos, to be honest, is yung closet ko kasi yun lang naman talaga yung kahit kailan hindi na maayos, 'di ba? So, para maging excited ako or matuloy ko yung paglilinis. Yun nga, nagpe-play ako ng background music. Tapos hindi ako nagpe-play ng music ng mga makabago Hindi, yung mga yung mga legs. Yung na-request kong background music sa'yo. Yung mga medyo lumang-luma. Yung mga lumang-luma. O di naman kaya, yung mga sinasayaw namin kapag nasa bar nung araw. Di ba? Pag yung mga naglilinis ganyan. ko, mga ganito. Mga ganyan. Yan. Gusto ko rin yan.
Tapos hawak ko yung tambo. Tapos nag-ano ako, nagigitara, kunwari electric guitar. Ganon. Pero, ginaganahan. Ang advice ko lang, kung limbawa kayo po ay naglilinis, marami kayong tatapusin, kailangan po yung telepono po ninyo ay malayo sa inyo. Importante yan. Importante yun kasi kapag ka meron ka nakita, narinig, maski isang notification, at umupo ka na, wala na. Parang walang din pinagkaiba yan na nag-gym ka tapos hawak-hawak mo yung phone mo. Totoo. Before you know it, instead na 30 minutes kang nagte-treadmill o 30 minutes kang kung ano man yung ginagawa mo, di ba? Wala. Puro ka scroll selfie. ka. Hindi ka pinagpawisan. Di ba? Kunyari, selfie ka. Post mo. Siyempre, may nag-comment. Siyempre, magre-reply ka. Hindi mo na malayan, 2.5 hours ka na dyan. Di ba? Ay, out na ako. Correct. Wala man lang pawis. Ang tanging nag-burn ng calories, daliri. Di ba? Nakakaloka. Pa-weekend na eh. Di ba? Kapag ka ganito kasing Thursday, Jegs, nag-iisip-isip na ako, ano bang mga schedule for the weekend? So kapag ka walang ganap, yan na. Parang always general cleaning. Yan. So basta number one advice, play your most favorite music. Kapag ka Saturday ka, naglinis. Ay, nako. Perfect na perfect. Mula, sa mga kaidaran natin. Perfect na perfect tayo. Hindi, sa kaidaran natin, tsaka sa mga nagpe-pretend na hindi nila gusto yung mga kanta natin, pero maganda talaga. May mga kabataan din kasi ng mga old soul eh. Correct. Na mas gusto nila yung music ng kapanahonan natin. Or, meron kasing mga kanta na... Impluwensya ng nanay. Pwede impluwensya ng nanay. Or inuso siya ng TikTok, tas luma. For example, nakalimutan ko na kung anong kanta yun eh. Sobrang luma. Nung plinay siya, sabay na kinanta ni Princess siya ni Prince. Yung anak ko, sabi ko, ba't nyo yan alam? Parang 70s nga siya eh. 70s na kanta kasi yung ano niya, yung yung kanta ni, sino yun? Sino? Blackpool? Black Deadpool. Sino si Blackpool? Si Deadpool. Deadpool. Yung naging soundtrack na sinayaw niya. Oo. Parang bye. Ay, di, bukod sa bye. Meron pang isa. Hindi ko alam kung si Deadpool. Hindi. Speaking of hello. Kung ang hello na alam mo ay ang hello ni Lionel Richie. Ayan, alam na this. Gout pa more. May mga problema ka na rin sa mga nerves yan. Diba? So, yun. Like a prayer. Tama. Paano mo nalaman, Papa P? Like a prayer. When you call my name, it's like Madonna. I'm down on my knees. Tapos sabi ko, ba't alam nila? Hindi ito medyo bago-bagong napanood niya. Okay. Hindi ito may mga mas bagong kanta si Madonna eh, di ba? Ito, alam mo, Like a Prayer, kabatch niya talaga yung 80s talaga siya. Like a Virgin, tsaka yung Papa Don't Preach, di ba? Alam yung Papa Don't Preach, alam na this, masakit na mga kalakalamnan niya, di ba? So yung ganon, maganda po kapag ka Saturday, kasi 3:00 hanggang 6:00, Retro Sabado. Ayan. Na nagulat ako. Mga 90s nagulat ako nung ginawa ni Diego Bandido yung plug. Commercial. Yung parang commercial para sa kanya. Ano yung ginamit mo doon? Spice Girls, Westlife. Retro Backstreet. Bakit sila retro? Bakit retro na sila? Ayan. Tapos susundan pa ng ito na yung mas luma. 6 to 9 p.m. Love Jam. Ayan. And nationwide po ito sa lahat ng mga Love Radio provincial stations din. Di ba? Kaya nabanggit mo, naalala ko yung pinost mo. Alin doon? Na yung message ni Princess sa'yo. Yung buntis si Peppa Pig. So, imagine, hindi na si Peppa Pig ang magiging pangalan niya. Soon, maging Tita Pig na. Kasi di ba si George, yung kapatid niya? Kasi ibig sabihin si George, matanda na si George. So, may kapatid na si George. Kasi buntis si Mami. Si Peppa. Buntis si Peppa. Si Peppa ba? Si Peppa, sino akala mo? Akala ko yung mami niya. Anong mami niya? Yung mami nila, si Mami Pig, tsaka si Daddy Pig. Kasi yung anak si Peppa tsaka si George. Ayaw nga. Ay, sino ba nabuntis? Si Mami Pig, ibig sabihin kapatid nila, may kapatid si George. Ayun, kasi nga si George matanda na. Alam mo, itong balitang to Kung isang araw. Alam mo kung bakit alam ko yan? Kasi yung si Riley, yung maliit sa bahay.
favorite niya yung Peppa Pig. Oh, pero ayaw nga pala. Oo nga. Kaya sabi sa akin tuloy ng anak ko, nung sinend niya sa akin message na yon, something's happening to Peppa Pig. So, their mom, tama ba? Ano ba yung sabi niya? Yung mommy yung ano? Yung mommy. Yung mommy ni Peppa, ang buntis. Sabi niya, so that means George is old na. Sabi niya. Tapos sabi ko, what the Sigma? Para may reply akong parang pangbata, di ba? What the Sigma? Tapos yung kapatid ko, nakakatawa kasi yung kapatid ko isa kwarentahin na rin. Sabi niya, sino si Sigma? Baka yun yung anak. Sino si Sigma? Alam na, kapag ka sinabi yung sino si Sigma, alam na diskwarentahin na. Mataas na po ang kolesterol. Mayroon ka na pong fatty liver. Sa amin yung Sigma, bentahan ng talaba yun sa copies. Yan, di ba? Sigma copies. Hindi, sa amin, meron ako naging jowa na member ng Beta Sigma. Fraternity yan. Ngayon, expression. What the Sigma. Ganyan. So anyways, yun nga. So nag-send nung isang araw yung anak ko ng ganong message na something's happening to Peppa Pig. What? Ganyan. Yun nga, mommy is a prego. Sa UK daw, pwede dun sa mga nakapapanood tayo sa Facebook Live na taga UK. Sa UK daw, as in-announce pa daw yan sa radio. Parang dito, ina-announce sa radio. Ikaw na sa radio. Diba? Parang siya, talagang big thing daw talaga siya. So ngayon, pagdating ko sa bahay, kaya nga sabi ko, ang dami ko na nga iniisip, dumagdag pa to. Kasi, parang pinapaprocess niya sa akin. So, una tinanong niya sa akin. So, ibig sabihin daw ba talaga, kahit matanda na, up to what age ba talaga pwedeng mag-pregnant? So, may ganun siya. Tapos, ina-explain ko sa kanya na medyo timeless ang cartoons. Hindi talaga porke matagal ka na nanonood, nung baby ka pa nanonood. Ibig sabihin yun din ang age nila. Timeless siya. So, hindi niya mag-get. Sabi niya, so, ibig sabihin nga daw, pwede pa daw ako. So, sabi ko sa kanya, so, sinasabi mo ba, matanda na ako? Sabi niya, yes, ma'am. Yes, ma'am, you're old. Nakakaloka. Kaya binalita ko kagad yun kay Riley. Ano reaction ni Riley? Parang nagtaka siya. Oo, kasi mabubuntis pa. So, ibig sabihin yung mga next episode, malaki yun siya ng mommy. Iba ka siguro. Kakaiba, di ba? Tingnan mo, so, pa siya, parang dumagdag pa siya sa isipin ko. Kasi, so, ang susunod na dyan, kasi lagi itong tinatanong ng bunso ko sa akin eh. Kasi lagi ko pinapakita sa kanya nung baby siya, nung nandun siya sa tiyan ko. Ang dami kong videos bilang mahilig ako mag-picture at video. So, sabi ko, lagi niya tinatanong sa akin, how did the baby? How did I come inside? Diba? Yun na yung magkakasunod. Hindi pa ako handang sagutin ng mga tanong na yan. At hindi pa din sila handa. Diba? Kaya sabi ko talaga doon sa caption ko, ang dami ko nang isipin, dumagdag pa to. Diba? Isipin mo, no? Pero in fairness, siguro kung ito ay strategy lang din nila ng makers of Peppa Pig, it's effective. Kasi sa totoo lang kung iisipin natin na parang bago po yung Peppa Pig, pero hindi na eh. Kasi nung naghanap kami ng toy ng Peppa Pig, medyo hirap kayo? Pumunta ka sa kahit yung mga sabihin, pumunta ka ng Divisoria, wala na silang binibenta. Iba na yung mga madami ng bago. Mga melody na. Luma pa nga yung melody mo eh. Basta madami ng madami ng bago. Face out na si Peppa Pig. Meron ng mangilan-ngilan kasi may gusto pa. Basta luma na talaga siya. Nakahanap kami ng stuffed toy, alam mo, sa ukay-ukay. At talaga, ng Peppa. Mahilig ba siya sa Peppa? Hanapin ko yung mga Peppa namin sa bahay. Gusto niya ba? Nandiyan pa ba si Riley? Sige, hanapin namin yung mga Peppa namin sa bahay. Kasi syempre, na-outgrow na siya ni Princess. Kasi nga, ang tagal na nga ni Peppa. Kaya yun yung pagtataka ng anak ko eh. Kasi kinalakihan niya. Baby siya nung nagpe-Peppa Pig eh. Diba? Tapos biglang buntis yung nanay. Papaano? Tsaka parang ngayon lang ako nakarinig ng cartoon series na merong mabubuntis. I mean, diba? Siguro para gusto nila mag-add ng character para mabuhay uli yung kwento. Siguro. Kasi napaglumaan na eh. Kaya nga, diba? So, parang yung sa'yo, yung Hello Kitty na lumabas na wala, hindi daw siya pusa. Diba? Meron pa nga kwento, tinanong pa nga ng anak ko eh, parang kung totoo po daw ba na kaya walang bibig si Hello Kitty. Ang dami na kasing information eh. Ako kasi honestly hindi ko alam yung history ni Hello Kitty. Gusto ko lang talaga siya. Hindi para alamin ko yung history niya. Hindi ako ganong klase may mga ganun ganir talagang inaalam eh. Oo, inaalam. Pero parang na-appreciate mo lang siya kung ano siya. As it visual, is. yun. Visual. Ganun lang siya. Kailangan ba nating laliman? Yung mga bata ngayon nilalaliman nila. Kaya marami nagpanik nun, di ba? Nung lumabas na si Hello Kitty hindi pusa, tinatanong ka. Oo. In-interview pa ako ng TV5. Natandaan ko. Pinuntahan pa ako sa bahay sa Novaliches. Alam mo, ganun siya na ako. Parang,
Parang hindi ko nga siya masagot ng tama. Kasi in the first place, hindi mo alam yung history. Hindi ko alam yung history. Basta may sinasabing history, anak ko na kaya daw walang bibig. Ano ba yun? Basta may sinabi siya, Daddy, nakatutok ka ba? Basta may sinabi siya na reason kung ba't walang bibig. Sabi ko, maybe, I don't know. But you have to research. Para sa mga bata na nakatutok and sa mga parents, pag may tinanong yung anak ninyo, ang maganda naman din, while marami na silang nadidiscover, mas pwede pa rin tayong mag-verify. So kung isang article lang ang nagsasabi tungkol sa bakit wala siyang bibig or isang article lang yung nagsasabi ng history, hindi natin pwedeng pagbasihan yun. Pero kung napakarami ng mga sources, yun pwede. So tinuturuan din natin yung mga anak natin na kailan tayo dapat fact-checking, kailan dapat maniwala at kailan dapat na hindi. Ayan. 'Di ba? Kaya walang bibig si Hello Kitty kasi pag may bibig siya may ingay siya. Ay, naku, nakakaloka. Oo nga. Si Po nga, walang salawal eh. Wala, Di ba? Walang salawal si Po. May damit siya pero walang salawal. May something din talaga yung mga creators eh. Pero yung mga ganyan na, ilan po kayang ipapanganak ni Mommy Pig? Tingnan mo. Hindi natin to problema. Biglang pinoproblema na nung isa sa Facebook, di ba? Pag nanganak yung pig, marami. Oo nga. So para ba itong kino-consider nila as humans? So paisa-isa lang or dalawa at most? Tingin ko parang paisa-isa lang. Paisa-isa lang kasi nagsasalita sila Peppa George, yung mga ganon. Anyways, ba't pa tayo napunta dyan? Ito talaga mga topic mula sa background music. Napunta sa pagbubuntis ni Peppa Pig, di ba? Pero ang pinakamalaga talaga dyan, yung maturuan natin yung anak natin ng fact-checking. Yan, Kasi there are times din, Jegs, na yun nga sabi mo nga kanina, kunyari ako, ang appreciation kay Hello Kitty is visual. Cute siya Or maybe sugat ng kabataan. Yes. Na nung bata ako, hindi ako talaga makabili ng Sanrio. Kasi, dati hindi pa naman uso yung mga pwede siyang mabili elsewhere. Sa Sanrio lang siya. So, maaring sugat ng kabataan. Diba? So, yun lang yun siya. Sugat ng kabataan and visually gusto ko yung itsura. Pero ngayon yung mga kabataan, meron na silang parang talaga ang rason kung bakit si Cinderella ganon. The real story behind Peter Pan. Yung mga ganon. Sabi ko nga sa anak ko kay Princess, sabi ko, babe, do not destroy. I know, I get it na parang gusto nyong alamin talaga. Pero let it just be a fairy tale. Simplehan lang natin yung buhay natin, anak. Nilalabas pa nila yung mga dark stories. Correct. Dark stories ng mga Cinderella. Sabi ko, wag na nating i-dark. Mag-enjoy na lang tayo sa kanyang happy ending. Kaloka. Oras natin! 12:39! Naulong, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!